New Church dito sa Palguyod, Puso-Rubio, Pangasinan para ihatid ang pasurpresa ni Ma'am Beatrice Tembra all the way from Hong Kong para sa kanyang minamahal na si Bianca Pearl Tembra na nagse-celebrate ng kanyang ika-16 years old. So samahan niyo kami at natin tunghayan kung ano ang kanyang maging reaksyon sa pasurpresa ng kanyang mama. So isa lang sasabihin ko sa inyo. That's na! Hi, good afternoon! Sa inyo? Tingnan mo! Yan na! Yan! Sino po? Ay, ba't hindi ka nagsasalita? May i-deliver lang kami sa'yo. May in-order ka ba? Wala. Sino nag-order? Halika na. Alam ko naman alam mo eh. Alam mo ba kung ano nandito sa loob? Hindi mo alam. Wala kang idea. Wala kang idea. Paano pagbayarin kita? Pero pabayaran ng shipping fee ha. 1,500 kuya. May pambayad siya? Wala. Sige, kuha mo natin. May idea ka na kung sino yung ganun sa'yo at ang pinibigay. Wish mo muna. Wow, thank you. So bago ko kayo pakainin ha, siyempre hindi mawawala yung birthday message para kay Bianca. Miss Palura. Drama. Happy birthday, Bianca. Sana mag-work mo na matagal. Birthday, Bianca. May namatay. Nanay, halika rito. Inang, halika. Dito ako sa tabi mo, Inang. Sige, ano sasabihin mo kay Bianca? Maninit mo.
Akin masungit si Rin, Inang. Inang masungit. Masungit. Yes. Okay, so ito, may birthday message ako para sa'yo. Hello everyone! Good morning! Hi Naling Bianca! Happy birthday! Wish you all the best! Wish ko sa'yo sana matupad mo lahat ng pangarap mo sa buhay. Stay safe always and good luck! Happy birthday again, Naning! Pagpatuloy mo lang yung pagiging mabait na anak. Dito lang si mama mo, laging nakasuporta sa inyo. Happy birthday again. Bye-bye. Happy sweet 16 anak ko. Wish you all the best. Sana lahat ng mga pangarap mo sa buhay matupad mo. God will always with you. And I hope and I pray na lagi kang gabayan. Healthy ka lagi. Sweet 16 ka na anak, teenager ka na, di ba ang bilis? Halos 11 years na kung hindi mo nakasama na nag-birthday ka. But worth it anak ko kasi sacrifice talaga para sa inyo naman ni Ading yung ginagawa ko. At sana i-pray nyo na magtagal pa ako dito, malakas lagi yung katawan ko para lahat ng mga pangarap nyo sa buhay, kahit mahirap, sacrifice talaga, matutupad nyo. Dasal lang lagi. Again, anak ko, sana alam kong andyan ka lang lagi sa bahay o nakikibanding ka man sa mga kaibigan mo. Ingat anak ko kasi ang pagkakamali once yan nangyari yan, hindi mo na maibabalik pa. At ang pagbo-boyfriend anak, andyan lang, hindi yan binamadali. Kaya sana mapanindigan mo na wag ka pang mag-boyfriend. Mag-aral pa kayo, mabuti ni Ading mag-aral pa. At saka anak ko, gusto lang sabihin na andito lang ako lagi, susuporta sa'yo kahit ano pa yan. Inararota ka anak ko. Again, thank you kasi kayo ni Ading yung naging mga anak ko. I'm so blessed. Happy ako kahit ano pa man, kahit mahirap ang buhay, kahit magkalayo tayo, alam ko andyan kayo, andito lang ako. At saka anak ko, wish ko lang sana maging mabuti kang, not so mabuti, not so perfect, but sana maging responsible ka. I love you anak ko. Happy birthday. Sana ma-enjoy mo yung special day mo na to at sa simple surprise ni mama. Sana ma-appreciate mo. I love you anak ko. Happy birthday. I miss you so much. Kayo ni Ading, see you soon. I love you anak ko. Ayun. So, yun na yung pinakawaling birthday message sa'yo, which is galing syempre kay mama mo. So, any message naman para kay mama? Dapat pinapakita mo kung ano yung feelings mo para kay mama, para naman ma-appreciate niya yan. So, nag-effort siya for you dahil yun nga, lagi niya sinasabi na lagi siyang wala pag nagsa-celebrate ka ng birthday niya. So, Bianca, in behalf of surprise mo delivery ko, we wish you all the best again. Nalaga ka na, 2 years old na lang, legal age na. At 2 years na lang, legal age ka na. So, sana lagi mag-iingat, at pababayaan mo sarili. At syempre, lagi mong iisipin, like, siya bang panganay ka? Lagi mong iisipin, syempre, kasi ikaw ang panganay, ikaw ang magkakay kay ate mo, syempre, aalagaan mo lagi sila. So, happy birthday. Sana na-enjoy mo. Ma-enjoy mo sa birthday sa'yo. Pa-birthday sa'yo at syempre, sa munting pa-surpresa ng mama mo. So, happy birthday again. At sana hindi pa ito yung huli natin pag-isa. Sana, pagdating ng araw, pag nag-meet ulit tayo, isa ka ng professional. At syempre, isa ka ng Partakla ka ba eh? syempre, lumalaki ka, magandang dalaga. So, happy birthday ulit. Sana
laging mag-iingat tayo sa sitwasyon natin ngayon. Happy birthday. So guys, don't forget to like to subscribe sa aming channel. Surprise sa Pilihan ko by Miss Nelly Palamay para updated kayo lagi sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So lagi lang po natin tatandaan. Keep safe everyone and every kissing is a blessing. God bless. Bye. Bye. Thank you. Kumain ka mo.